Manila Garbage Scandal. Anyari? Dad, alam mo ba sa bagong taon dito sa Maynila? May bagong scandal, may bagong sigalot. Pasko, mukhang nagtambak-tambak ang basura sa Maynila dahil hindi daw nakolekta ang basura dito sa Maynila, sa maraming lugar ng Maynila. Isang katerbang basura ang naiwan sa lungsod ng Maynila. Sakit na ako ng ubo, hindi na ako pakahinga. Mihina ang baga namin pag namin baho. Yung asawa ko nahihilo na. Ang sinasabi ng City Hall, tambak-tambak ang basura dahil ang contractor daw nila, pinalit nila ng January 1. So ang dating contractor dapat nawala na after January 1. Pero nung mga huling araw ng Pasko, hindi daw nakolekta ang basura dito sa Maynila hanggang January 1. Kaya naging tambak-tambak na ang basura sa Maynila. Ang sinasabi ng City Hall, sinasabotahe daw sila ng dating contractor na to dahil sinasabi nila mas malapit daw ang contractor na to sa lumang administrasyon. Nagsorry si Manila Mayor Honey Lacuna. Tinawag niya itong pananabotahe at nangakong papanagutin daw nila ang kontraktor nila sa basura noong 2024 na hindi raw naghakot ng basura noong Kapaskuhan at salubong ng bagong taon. Pagpasok daw kasi ng January 1, bago na ang kontraktor ng Maynila na tagahakot ng basura. Malapit po sila sa dati pong nakaupong punong lungsod. Kay Isko. Opo, alam naman po yan ng lahat. Ngayon, may solusyon na ang Maynila. Kumuha sila ng dalawang bagong kontraktor na ang contract ay may hit 800 million pesos. Pero, ang sinasabi naman ng dating kontraktor, sinasabi niya na tinanggi ngayon ng Lionel Waste Management na dating kontraktor ng Manila LGU. in-advise naman niya ang lahat ng mga tao niya na dapat magtrabaho sila hanggang January 1 kahit na may utang daw ang Manila City Hall na mahigit 500 million pesos daw sa kanila na buong taon. Kaya nagtatrabaho daw sila kahit na hindi daw sila binabayaran. Yun naman ang naging problema na sinasabi naman ng dating kontraktor. Ngayon, Dad, kung tayo ang namumuno, kung ikaw ay naging mayor ng Maynila, ano magiging solusyon mo para maiwasan ang mga sitwasyon na ganito? So kung alam natin magkakaroon ng palitan ng kontratista o mga service provider, dapat prior to the turnover, meron talagang time gap na andun na yung bagong kontratista para sa ganun hindi matambakan. No? So yung anticipation lang ang issue rito. No? Pero sa nangyayari ngayon, mukhang may solusyon na rin sila interim, no? Dahil meron na nga silang dalawang bagong kontraktor na siya na ngayon naghahakot ng basura. Siguro in a few days mako-correct na to, no? Magagamot na tong problema. Pero siyempre pansamantala nagkaroon tayo ng mga issues. No? Una, napakapangit sa kalsada, napakaraming basurang natambakan tayo. Manila pa naman is a premier city, no? Yan ang gateway nga tinatawag natin sa Pilipinas. No? Pangalawa, siyempre naging problema dito pag umaalingasaw yung amoy ng basura. Siyempre hindi rin maganda yung nararamdaman ng mga mamamayan, no? Kasi umaalingasaw yan, mabaho yan, hindi maganda sa amoy yan. No? Saka pangatlo, siyempre nakakapinsala nito, nakakasira ito sa kalusugan, no? Kasi ang mga basura, pag nalilinghap yan ng mga tao, minsan nagkakaroon ng sakit yan o nagkakaroon ng mga bacteria or virus yan. No? So, yun ang problema natin sa ganitong sitwasyon. Pero ano ba yung mga dapat natin gawin in the future, no? Para sa ganun, mas mapagandang ating pamamahala sa pagdating sa garbage, sa basura. No? Number one, kinakailangan yan, gayahin natin yung mga ginagawa sa mga progressive countries abroad. No? Meron silang mga malalaking garbage na bakal, can o container na nakakabit sa bangketa. No? Tapos yun, nabubuksan yun, doon sa loob, tinatapon doon yung mga basura. I-require natin lahat ng residente, lahat ng mga establishmento na yung mga basura nila ilalagay doon, no? Na naka-plastic, no? Para mas madaling makuha. No? So, pag tinatapon mo doon, naisasara yun. No? Pag naisasara yun, at least hindi umaalingaso yung basura at hindi nakatambak sa kalsada at hindi nagiging pangit sa ating mga perception, no? Sa mga nakikita ng mga tao at mga bisita at mga turista. No? So, isa yon, una yon. Pangalawa, siyempre, napakahalaga din na meron tayong self-capacity o self-sufficiency na tinatawag natin. No? So, kinakailangan meron tayong sarili mga garbage truck din. No? Na nang sa ganun, tayo ang pipick up nun kung sakali mga service provider natin hindi magampanan yung kanilang katungkulan, meron tayong dapat self-sufficient na mga garbage trucks na siya maghahakot ng mga basurang yon at ilalagay muna sa transfer station na pwedeng doon pick upin ng mga garbage contractor. No? Para sa ganun, mabawasan yung ating dependency sa mga service provider, private contractors. No? Kasi kung titingnan mo kasi, ang city government, basic services kasi ito, no, na sinasabi natin. Pag basic services to, na hindi naman income generating, siguro dapat ang priority ng city government is sila yung maging self-capable na mag-pick up nito ng mga serbisyong ito. No? Kasi nga kung lahat yan, ipapasa mo sa iba, katulad sinasabi nila, no, kunyari meron kang bansa, no, Ukraine, no? O, hindi ka naman pwedeng umasa lang sa mga mersenaryo. Dapat meron ka rin sarili mga sundalo. Kasi nga para pag nagkaroon ng gera, katulad ng nangyayari sa kanila, meron silang mga sariling sundalo na pinagtatanggol yung kanilang bansa at pinaglalaway kanilang bansa. Ganon din ito. Ang city government dapat maging self-sufficient, self-reliant, no? Nang meron silang sarili mga capability to serve the needs of the public. Kasi nga ito basic service to, hindi naman to income generation alone. No? This is basically a service to the public. So ibig sabihin yan, ang nagbabayad ng mga serbisyong yan, mga mamamayan sa pamamagitan ng meron silang mga tinatawag na service collection fee sa mga establishmento at yung mga pangkaraniwang mamamayan, kahit sa mga residente ka, wala ka naman binabayad na garbage collection fee. Pero tandaan natin na meron tayong tinatawag na VAT, no? Value added tax, sa mga property tax na binabayaran ng mga mamamayan pag namimili sila sa grocery, supermarket, kung saan man. Yung mga VAT na yun napupunta sa national government
government na meron naman binibigay na internal revenue allotment sa mga local government. So pag ito binigay doon, yun ang ginagamit basically sa mga services, no? So kaya nga napakahalaga rin na maging self-reliant, self-capable at self-sufficient yung isang local city government in terms of the basic services. Hindi mo pwedeng isubcontract ng lahat ito. Para na sa ganun, pag may mga ganitong sigalot, at least makaka-react agad yung city na hindi umaasa sa mga private contractor. Pangatlo, syempre napakahalaga din yung sinasabi nating payment scheme, no? Kinakailangan kung meron kang mga service contractor, dapat nababayaran din sila ng tama para sa ganun hindi maputol yung kanilang serbisyo, no? Pero syempre naging problema dito kadalasan, meron din kasi problema yung garbage contracting services, no? Kasi binabase ito sa timbang. Kung binabase ito sa timbang, syempre kadalasan ng contractor, ang gagawin niya, dadagdagan niya yung timbang kahit na hindi, no? So nagkakaroon to na tinatawag nating audit issues, no? Kaya nagkakaroon ng problema minsan sa collection, kaya siguro hindi nababayaran agad dahil nga iniimbestigahan pa rin kung meron tama ba yung timbang o hindi. So these are the issues na dapat makorek, no? But basically what we're saying is, number one, dapat meron tayong mga garbage cans sa malalaki na nakabit sa lupa para sa ganun hindi mahakot yan, hindi mananakaw dahil bakal yan na nakabit. Tapos merong pinipick up yan everyday, no? Ng mga naka-plastic na madaling pick upin. Number two, meron kang sarili mga trucks na nang sa ganun kung hindi kaya ng private contractor, ikaw na. At meron kang number three, meron kang transfer station, meron kang dun transfer station na yun, pwede mong i-recycle yung iba at yung iba na lang dadalhin sa mga dumping areas. No? Para sa ganun, mabawasan din natin yung babayaran natin sa mga kontratista. No? So hindi tayo totally dependent sa mga private service contractor, pero meron din self-capability yung city para mabawasan yung ganitong pangyayari in the future. And lastly, napaka-importante nito yung management by anticipation na pag alam natin mga Holy Week or mga holidays at mga ganitong mga araw ng Kapaskuhan, dapat ready na yung team natin na na-anticipate na natin na mangyayari ito. Kasi hindi lang naman ito first time nangyari, in fairness, no, to the current administration. Nangyari na rin to sa mga previous administration, nagpalit sila ng mga kontraktor. Yung sa pagpapalit na yun, napabayaan na naman, natambakan din ng basura ang ating lungsod. No? So, para maiwasan to, dapat management by anticipation, at the same time, meron self-capability, at the same time, meron mga bagong sistema na dapat ipatupad para sa ganun, mas maging safe, caring, safe, modern, and beautiful city ang ating lungsod. Sa bawat problema, may solusyon. Ang kailangan ng Maynila ay isang disiplinadong gobyerno para yumaman ang Manileño. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, yung dad ng bayan.